Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sige lang, sumakay ka lang. Kailangan magtagumpay ang plano namin ni Mami. Narito na ang ating ngayong lones sa abot kamay na pangarap. Tila nahuhulog at napaniwala na nga itong si Dax dito ni Zoe at nagawa pa talagang uh, sangayunan dito ni Zoe itong si Dax at tila nagtitiwala na nga ito dito kay Zoe at dinalhan pa nga niya ng pagkain itong si Dax at dito naman na uh, concern itong si Dax kay Zoe na parang hindi pa daw kumakain itong si Zoe kaya ang unang pinapatikim ni Dax ng kan pagkain ay itong si Zoe. At hindi naman tumanggi itong si Zoe dahil gusto niya paniwalain pa ng husto itong si Dax upang maisagawa na nga nila itong kanilang plano. Dito nga kay Moira. Kaya agad naman na lahat ng gustuhin dito ni Dax ay sinangayunan lahat-lahat dito ni Zoe dahil nga kasama ito sa plano nilang dalawa ni Moira. Samantala, tinatrabaho naman ngayon ni Eric itong si Moira bago siya aalis patungong US. At gustong mangyari dito ni Eric na bigyan nga di umano ng magaling na abogado itong si Moira at pera upang tulungan nga itong makalaya. At nagtanong nga itong si Moira dito kay Eric na kung bakit siya pa ang napili na magtuloy sa kanyang planong paghihiganti dito sa Apex at dito nga kay Giselle. At dito naman na sinagot ito ni Eric at ang tugon nga dito ni Eric kay Moira na parihas lang naman nila gustong makuha ang tagumpay at mapas sa kanila nga itong Apex at mangyayari lamang iyon kapag nakuha na nga dito ni Justin itong Apex dahil kasama nga ito sa kanilang plano. Subalit paano nga ba kapag nalaman ito ni Justin na tinutulungan pala ngayon ni Eric itong si Moira ang makalaya na ngayon nga ay galit na galit nga itong si, si Justin dito sa ina ni Zoe na isang kriminal at walang iba ito nangang si Moira at sa sangayon pa nga ba itong si Justin sa mga plano ng kanyang ama na ngayon nga ay hindi pinapaalam ni Eric ang kanyang mga desisyon dito kay Justin at baka itong si Justin mismo ang maglalaglag dito sa kanyang ama na nakuha na nga ang ibang shares dito ng Apex at nailipat na sa kanyang account. At magugulat naman itong si RJ at itong si Giselle dahil uh, sa una pa lamang daw na pagkikita at pagdating ni Eric dito sa Apex ay talagang wala na nga tiwala itong si RJ dito kay Eric. Dahil sa tingin nito na may masamang hangarin itong si Eric dito sa kanilang pamilya. Lalo pat dati rin itong nakakulong at naintindihan naman daw ni Eric ang mga naramdaman ngayon ni Moira. Dahil sa kanyang paghihirap nga noon na napagbibintangan din siya sa kasalanang hindi naman niya nagawa. Kaya yun naman ang igagante ni Eric sa kanila ngayon. Samantala, Inaya naman itong si Annaline ng kanyang mga kaibigan na kumain daw sa labas. So balit tinanggihan ito ni Annaline dahil ang gusto nga mangyari ni Lynette na umuwi daw agad itong si Annaline pagkatapos ng kanyang duty. Dahil alam niya na hindi nga daw siya ligtas na ngayon ay tila nasa paligid nga itong si Carlos Binetes. At dito naman na napag-usapan nga nila itong si Carlos na kung tama nga itong hinala daw ni Annalyn na si Carlos nga ang umaaligid at nabutan niya sa kanilang bahay ay hindi imposible na narito na nga ito sa Maynila. At ang unang pupuntahan daw ngayon ni Carlos ay walang iba kundi itong si Harry. Kaya naisipan naman ngayon ni Annalyn na tawagan nga itong si Harry at nagulat itong si Anali ng iba nga ang sumagot at ito nga ang bouncer ng club kung saan ay ibinalita kay Anali na lasing na lasing araw di umano itong si Hari at kinakailangan ng sunduin. At hiningi naman ni Annalyn ang address ng bar na ito at agad naman na ibinigay ng bouncer. At hindi nagtagal, dumating itong si Annalyn dito sa bar. At nung una ay hindi pa nga ito pinapapasok dahil sa tingin nito ay minor de edad nga itong si Annalyn dahil batang-bata nga ito. At ang sagot naman ni Annalyn na hindi na nga daw siya minor de edad. At dumating naman itong kamausap sa kanya at hiningi nga itong kanyang ID upang magpapatunay na hindi na nga siya bata. At nakita nga ng bouncer na ito na isang doktor pala itong si Annalyn at tama nga siya na hindi na nga ito minor de edad. At dito naman natanaw dito ni Annalyn itong si Harry na lasing na lasing na. At dito nga man hindi siya narinig. At walang kaalam-alam itong si Annalyn na naroon nga sa isang tabi itong si Carlos nagmamasid. At dahil wala nga kasama itong si Annalyn, dito naman naisip ni Carlos na isagawa na nga itong kanyang plano na kidnabin nga itong si Annalyn dahil pagkakataon na nga niya ito. At dito nga nahinila ni Carlos itong si Analine at papalabas ng bar. At dito rin, na naisakay ni Carlos sa kanyang kotse itong si o upang hindi makasigaw ay agad ngang binusalan dito ni Carlos ang bibig ni Analin At nagmamakaawa naman itong si Annalyn na wag daw gawin sa kanya ito dahil naghihintay nga sa kanya itong si Lynette at ang kanyang lola Susan. Subalit so, tila sarado ang isip at puso dito ni Carlos sa kanyang mga sinasabi ni Annalena na nagmamakawa na pakawalan siya at huwag siyang dalhin kung saan. At maya, -maya naman ay ibinalita ng nga ni Carlos kay Lynette na kung hinahanap na ba daw nila itong si Annalyn. At dito ibinalita ni Carlos na kasama nga niya at nakuha na nga niya itong si Analine, At dito nag-aalala ng husto itong si Lynette sa ibinalita naman ni Carlos na ngayon ay nasa panganib na kanyang anak na kung bakit ay dinamay pa ni Carlos ito. At tinupad lamang ni Carlos ang kanyang banta dito kina RJ at Lynette na babalikan nga daw niya ito. At nang mahimas-masa na nga itong si Harry, dito naman na sinabi ng bouncer na ito kay Harry na may dumating nga na isang dalaga na ang pangalan ay si Analino pang sunduin nga ito at nagtataka nga daw ang mga ito na kung bakit biglang nawala nga sa kanilang paningin itong doktora. At yun pala, ay agad na pumasok sa isip ni Harry na nanggaling nga dito ang kanyang ama na si Doc Carlos. Baka may masamang ang ginawa itong si Carlos dito kay Annalyn at yun ang hindi mapapatawa dito ni Hari kapag nagkataon at tama ang kanyang kutob. At hindi nga nagkamali dahil tumawag nga agad itong si Hari dito kay Lynette upang tanungin kung nakauwi na nga ba ng bahay itong si Annalyn at ang sagot naman dito ni Lynette na hindi nga raw dahil kinuha na nga ito ni Carlos. At dito nga umiiyak itong si Lynette at tinawagan din itong si RJ upang ibalita ang sinabi dito ni Carlos na hawak na nga niya ngayon itong si Annalyn. Kaya labis naman na nasaktan ngayon at nag-aalala itong si RJ sa nangyayari dito sa kanyang anak dahil sigurado ito na mapapahamak ito dito sa kamay ni Carlos lalo na ngayon Nagalit ang naramdaman ni Carlos dahil sa hindi nga ito nahuli at naparusahan sa kanyang ginawa. Kaya yan naman ang ating patuloy na pakaabangan kung makakaligtas nga ba itong si Annalyn dahil siya na naman ang hawak ngayon dito ni Carlos. Pagkatapos ngang makawala itong si at matulungan dito ni Harry ay ito namang si Annalyn ang nalalagay sa peligro. Kaya yan ang ating pagkatutukan ngayong lunes mga kapuso dahil mas titindi pa ang tensyon na gagawin nga dito ni Carlos sa pamilyang Tanyag. Lalo na ang paglaya nga dito ni Moira sa tulong ni Eric. Yan po ang aking karagdagan latest update today at maraming marami pong salamat muli sa inyong walang sawang pakikinig at panonood dito sa aking muting channel. At huwag niyo po sanang kalimutan i-like at i-subscribe ang video na ito. Yan lang po at marami pong salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!